Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at magandang umaga, magandang gabi. Uh-huh. Sa walang sawa niyong support, ayan. At sa ating mga solid na subscriber, mega love shoutout po. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shoutout. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shoutout. At kay Biyahing Brankel Sam. Ayan, mega love shoutout. Kay kay Chi Chang Walk. Ayan, mega love shoutout. Kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Kay sino pa? Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shoutout. Kay Ma'am Analisa. Ayan, mega love shoutout. Kay sino pa ba? Kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga po. At ayan, sa lahat ng naabot ng live na ito, ayan, mega love shoutout po. Ayan, maraming salamat po sa inyong pag-thumbs up. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout po. Ayan, 5 million. Alright. Ayan, gusto ko lang ano sa inyo yung salamat po sa mga nag-thumbs sa mag-like dyan. Ayan, maraming salamat po. At gusto ko lang yung kahapon, yung mga kaganapan kahapon doon sa Senado, kung saan ito ngang nangyaring kay Senator Win Gatchalian, kung saan tinutulan nga ng oposisyon na ang mag-preside ay si Chis Escudero, kasi nga mayroong Senate President. Ang problema nung nagkabutuhan, tinalo pa rin sila kasi 12-8 Yan, 12 sila, 13 pala sila, kaya nanaig pa rin yung majority. Gano'n naman talaga ang demokrasya, lalong-lalo na sa pagdating sa pagkabutuhan. Wala tayong magawa pag nanalo yung majority, Kaya ang nangyari, naging presiding judge, presiding officer, si Chis Escudero. Nakakalungkot naman na parang ang nangyari kay Senator Win Gatchalian ay parang naging na lang siya doon, sekretary na lang siya ni Chis Escudero. Kaya nakakalungkot na sana mapag-isipan ng maayos ni Senator Win Gatchalian, kasi nakakalungkot. Ikaw ang Senate President, tapos ikaw ang sitting Senate President, tapos ikaw pa mismo ang mag-open para mag-preside, mag-nominate kung sino ang gustong preside. Samantalang ikaw ang Senate President, dapat panindigan mo yon. Pero siguro ang sa akin naman, ko naman siguro kay Senator Win, na dahil wala siyang sa batas, wala siyang legal background
Kaya siguro, inisip niyang mag-nominate sa kanyang kakayanan para walang sisihan bandang huli. Di ba? Parang ganon. Pero, parang maraming kasi nakakalungkot man ako. Hindi naman kapag sinusuportahan ko si Win Gatchalian. Kahit na sabihin na natin na ginagamit siya ng administrasyon, siyempre may mga kanya-kanyang ang bawat senador, may kanya-kanyang sariling pananaw, may kanya-kanyang sariling advisor yan, kanya-kanyang pagdating sa, ang importante pagdating sa huli, yung kanilang desisyon ay naaayon doon sa kagustuhan ng nakakarami. Kaya nga nakakalungkot na umabot tayo doon sa punto na parang pinagtatawanan na lang siya, na parang sinasabi nila na utosan na lang siya, taga-timpla na lang ng kape, kumbaga parang pinakasekretary na lang siya ng presiding officer, no? Ako, nalulungkot ako sa gano'n na sistema kasi parang wala naman siyang nagawa, di ba? Ang point ko doon sa mga majority, kung alam nyo naman pala na walang kakayanan namang presiding judge, alam nyo naman na may parating na impeachment, bakit hindi nyo ginawang Senate President si Senator Chis Escudero? Di ba? Ano ang inaayawan nyo sa kanya? Bakit hindi nyo sa ginawang Senate President? No? Kaya nga, nalungkot ako na nagtanong si Robin Padilla na ganon din naman pala ang gagawin ng administrasyon. Bakit nung hinihikayat siya na sumapi doon sa majority at pinanukala niya na sasali siya sa majority kung ang gawing Senate President si Chis Escudero? Alam niyo, walang sumagot doon ng majority. Kaya hindi ko alam itong mga majority na ito kung ano ba talaga ang nila, kung talaga bang nagpapagamit sila or itong kagustuhan lang nila ang masunod, kapritsyo lang nila, parang ginagamit lang nila si Senator Win Gatchalian saka si Senator Escudero. Kasi tingnan mo ang ginawa nila, parang ginagawa nilang ito obserbasyon ko lang ito, ginagawa nilang katatawanan si Senator Win Gatchalian. Tingnan mo doon sa ay patuloy yung kanyang comment section, puro tawa ang inabot. Diba? Kaya ako, ang obserbasyon ko dito, ang gusto nilang mangyari, sa akin kasi si Senador Win ay last term na niya. Maaaring umakyat siya or maaaring hindi na siya tumakbo. Maaaring tumakbo siya sa mataas na posisyon or maaaring magpahinga siya sa kanyang ginagampanan sa ngayon sa pagkasenador. Ngayon, ang nakikita ko doon, gusto lang nilang ilagay doon si Senador Win para bigyan ng kahihiyan. Yan ang tingin ko doon Kasi kung wala naman pala silang tiwala kay Senator Win Gatchalian bilang isang Senate President, bakit pa nila nilagay? Bakit pa nila binuto? Bakit pinilit nila? Para lang makuha ang majority? Masunod kung ano ang kapritsyo nila? Di ba? Kasi hindi naman nila gusto, bakit nila nilagay doon sa posisyon ng pagka-Senate President? Ayaw patuloy yung mama. Kung titingnan natin parang sekretary na lang siya tuloy. Kahit siya ang sitting Senate President. Di ba? Kaya nakakalungkot na umabot tayo sa punto na gano'n, parang nagkakahiyaan na lang. Ayan, Mr. Romualdez Tambi. Ayan, magandang hapon sa iyo. Magandang umaga pala. Ibang posisyon naman tayo. Kaya, nakakalungkot na parang ginawa lang katatawanan
No? Ako ang nakikita ko doon, gusto lang nilang anuhin. Gusto lang nilang sirain sa tao itong Senador Win Gatchalian. Gusto lang nilang sirain sa tao. Kasi nga mayroon siyang chance na pwedeng umakyat. May chance sila na makakalaban nila. Kasi mataas ang ambisyon ng dalawa na ito, si Lacson at saka si Soto. Gustong maging vice president, gustong maging presidente yung isa. Kasi kung titingnan mo, kung hindi ano ang ambisyon nito, si Soto at saka si Pangilinan, di ba? Halos niya si Sharon Cunita, pero naglaban sila sa posisyon ng pagka-vice president. Naglaban sila. Kung wala silang di ba? Ang pagkakalam ko, malapit na magkamag-anak ito si Sharon Cunita at saka si Tito Soto, na dahil sa asawa ni Tito Sen. Kaya nakakalungkot man kahit ginawa nilang katatawanan si Senator Win Gatchalian. No? Iyon ang obserbasyon ko 'yon. Ginawa lang nilang tau-tauhan. Kasi hindi naman pala nila paninindigan bilang kasamahan nila na mag presiding judge itong si Senator Win Gatchalian. Inilagay pa nila bilang Senate President. Diba? Kaya ako, nakuha ko kung anong point doon ni Senator Win bakit naglagay siya ng nomination para sa magiging presiding judge. Kasi nga, alam niya na wala siyang legal background pagdating doon. Wala nga lang siyang choice. Bakit niya tinanggap yung pagka-Senate President? Iyon ang doon, iyon ang tanong doon. Ano bang nakapaloob sa naging kondisyon? Bakit siya ginawang Senate President? Alam niyang may parating na impeachment. Di ba? Hindi niya siguro naisip na baka mamaya sisirain lang siya. O yan, nangyari na. Kaya kung makikita nyo, parang pinagtawanan siya kasi parang parang nakatanga na lang siya doon, titingin-tingin na lang sa kabilaan doon sa prosecution at saka defense. Tapos parang parang sekretary na lang siya ang dating. Kaya nakakalungkot na umabot tayo sa, di ba? Ewan ko kung anong sa loobin yan. Itong tatakbong mga araw, sabi nga, 6 na buwan kang maging ganyan. Tagasulat na lang kung anong gustong Pagdating sa decision, paano yung sa decision? Hindi ka makapag-decision kasi ibinuto yung presiding judge, si Escudero sino ngayon ang masusunod sa inyo? Siyempre, presiding judge. Kaya kung ako kay Senador Win, dapat bumaba na lang siya doon sa umupo na lang siya doon bilang hindi doon sa tabi ni Escudero. Di ba? Pero ako, ang tingin ko doon, talagang ginawa lang nilang ganon para sirain ang imahe ni Senator Win Gatchalian. Ginawa lang nilang katatawanan. Alam nila na may parating na impeachment proceeding. Pero pinilit nilang ilagay bilang Senate President. Kasi nga walang gustong umano doon. Mayroong gusto na maging Senate President, ayaw naman nila. Si Robin Padilla nagsalita na. Nung hinikayat siya, sinabi niya na si Chis Escudero kasi alam niya na pwedeng maging presiding judge. Kaya inirekomenda niya na maging Senate President. Di ba? Yan Parang
Parang mga bingi yung ano, yung majority senator doon sa tanong ni Robin Padilla. Kasi ang sabi ni Robin Padilla, di ba, maliwanag yung tanong niya. Personal na tanong niya sa kanyang mga kasamahan sa majority. Pero walang sumagot. Di ba? Kaya ang kinalabasan ni Senator Wen, pinagtatawanan siya. Sabi nga, meron tayong mababasa na sa susunod yan, uutosan na yan magtimpla ng kape. No? Sa susunod yan, utosan na yan magpunas ng lamisa. Kasi nga, parang naging ano siya, parang tingin na lang siya kabilaan. Tapos, magsusulat. Ang dating, sekretary na lang siya ni Chis Escudero. Kaya nakakalungkot ang mga kaganapan ngayon sa ano, sa Senado. No? Nangyayari yung mga kagustuhan nung mga makapangyarihan na dumidikta, pumapaikot doon sa loob ng Senado. No? May mga lihim na agenda yan, kaya nga ginawa nilang ganyan. Iyon nga lang, malungkot man na sabihin, nagamit doon si Senator Win. Nung mga mapanlin lang na matatanda na yan dyan sa Senado, mga nakailang dekada na yan dyan. Di ba? Pabalik-balik na lang. Kaya malungkot na mga kaganapan na parang ginagawa na lang katatawanan yung kung ako kay Senator Win, hindi ako papayag. Nilagay nyo ako dito Di ba? Sigurado naman si Senator Win, maraming mga attorney yan may mga legal team naman yan siya sa opisina. Bakit siya pumayag na hindi mag-presiding judge? Di ba? Pagdating doon sa decision making, anuhin niya yung kanyang mga attorney, yung legal legal team niya. Lagi namang nakaano yan dyan di ba? Kung si Risa nga, ang lakas ng loob makipagdebate pagdating sa batas kahit na ChatGPT ang gamit sabi nila. Mga natin ginagawang making ko yung yung mga senador natin, ginagawang mga kingkoy. Hindi man sinagot ng majority yung sinabi ni Robin Padilla. Kaya sana mapag-isip-isip ni Senador Win, bumaba na lang siya sa pagka-Senate President. No? Tingnan natin kung ano kayang magagawa. Di stand off na naman kasi 12-12. Ang problema sa kagustuhan nila, akala nila na malambot ang ilong ni Escudero. Ang nangyari, medyo matigas yung kanyang decision making pagdating doon sa pagdating sa 16 vote, yung may reklamo pumunta na lang sa Supreme Court. 'Di ba? Di nagkanda, laki-laki yung mata nila. Kaya humirit naman si yung kanyang lead prosecution na kung maaari pasumpain ang Vice President. Tanungin isa-isa. O di nagkandabutata sila. Di ba? Kaya maraming mga kaganapan kahapon na mga hindi inaasahan na akala nila sa kanila na yung bet. Yung pala bitlog sila. Di ba? Kasi nga yung mga inaasahan nila, akala nila maging sunod-sunuran, ay nadali sila. Nangyari na yun dapat mangyari. Kaya ayun, walang nagawa kung hindi magsunod-sunuran na lang sila. Di ba? Malungkot man sabihin, pero yun ang naging reality. Di ba? Naging tao-tauhan si Senador Win, naging sekretarya ni Chis Escudero, di ba? Wala.
Kaya maliwanag ang ano doon, na ginamit lang siya. Maliwanag ang naging ano doon, ginamit lang talaga si Senator Win Gatchalian para makuha nila ang majority. Di ba? Para makuha ang majority. Wala nang ibang choice eh. Ayaw ng Malacanang ay subire. Kasi nga, kinontra yung kanilang ano eh, yung People's Initiative nung una eh. Oh. Ayaw nila kay Escudero. Kasi nga, kinontra yung fourth way. Lalong ayaw kay Soto kasi katatanggal lang. Di ba? Oh, lalong hindi naman pwede si JB Ejercito. Lalo namang hindi pwede si Rizal Tibiros. Kaya wala silang ibang choice kasi nga si Senator Win ay yung kapatid niya na si Secretary Rex Gatchalian ay kapatid at nasa administrasyon. Di ba? Walang bahid wala pang malinis pa ang record. Siguro iniisip nila baka magiging kalaban natin to bandang huli. Kaya ilagay natin to dito para masira yung reputasyon. Hindi nga sila nagkamali. Kasi makikita niyo yung reaksyon. Puntahan niyo yung kanyang social media account ni Senate President Win Gatchalian. Grabe, puro tawa ang inabot. Aywan ko kung matauhan siya doon. Pero sana, natin na matauhan para umalis siya sa sa pag-Senate President, bumaba siya o lumipat siya sa minority. Kasi ito mo ang ginawa sa kanya. Di ba? Nilagay siya sa kahihiyan. Maliwanag yun na pagsira sa kanyang reputasyon. Kasi bakit? Alam niyang may parating na impeachment. Siguro, hindi natin alam bakit tinanggap niya yung pagka-Senate President. May mga kondisyones. Di ba? Ngayon, sira siya sa tao. Di ba? Tingnan niyo yung kanyang social media account. Bisitahin niyo at malaman niyo kung anong mga nakalagay doon sa kanyang social media account. No? Ay, maraming salamat po sa nag-thumbs up yan. Kaya sa gustong magpa-shout out, comment lang po kayo dyan kay Bulan Entertainment Production. Alright? At saka sa may apat tayong baka pwede naman pa-support, pa-like naman dyan. Ayan. Ayan. Saka may like tayong apat. Ayan. I-like nyo na dyan. 48. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Di ba? Yung mga kahapon sa Senado, kung saan sa sobrang gigil ni Luis Tro. Yung lead prosecutor. Nako, nagbula-bula yung gilid ng bibig. Natutuyo yung laway. Dahil hindi siya nakapurma. No? At yung isang aywan ko, yun eh. Dati, yung mga, yung mga, anong tawag dito? Yung komentaryo. Ang ganda ng mga komentaryo niya. Dati, patas na patas. Ngayon, aywan ko anong nangyari doon sa isang professor ng UP yun eh. Aywan ko bakit yung mga komento niya eh parang kasi sabi niya nga eh napahiya daw yung yung defense kasi nga hindi pa naman daw sinusupina yung mga witness
bakit hinahanap na ng defense counsel para siguro makross-examine? Kayo ba? Tanungin ko kayo, yung witness ba ng defense, kailangan pang isubpina? Witness ba ng prosecution, kailangan pang isubpina? Di ba? Kahit sa mga local court, yung mga witness ba, kailangan pang isubpina yon? Di ba dapat kasama nyo na yon? Mulat-mula. Kasi yun ang pinakano nyo eh. Kausap nyo na yun mulat-mula sa witness. Sa witness eh. Diba? Kausap nyo na yun eh. Bakit kailangan pang isubpina? Ewan ko doon sa ano na yun, kung bakit naisipan niya. Ayan, binaratuloy siya ni Atty. Torion. Pagkasabi ni Atty. Torion. Sabi ni Atty. Torion, hindi nyo... Ako, pwede po kay Sir Mardonio Rosal. Ako po.
Pasensya na kayo. Alright. Pasensya na kayo, may dumating akong bisita. At ayan, ang sunod natin na topic, ano? Yung nakakalula na itong pinost ni Congressman Leon Rodlibeste, ano? Kung makikita nyo, ipinost niya yung nakuha niya kay ano, sabi ni narito ang listahan ng allocable budget kada congressman district mula sa files ni Yumaong Yusek Cabral. Noong una kong ibinahagi ito, marami ang nagsabing hindi ito beripikado, ngunit nang humarap si dating Secretary Manuel Bunuan sa Senate Blue Ribbon Committee noong Enero 19, kinumpirma niyang galing ito sa DPWH. Ayon. Ipinapakita nito kung magkano ang natanggap ng 253 congressman district mula sa 1 trillion 2025 DPWH budget o katumbas ng average na 4 billion kada distrito. 3.5 trillion ang DPWH budget mula 2023 hanggang 2026. Grabe. Grabe ka no? Sipin mo yun. 3.5 trillion. Kaya pala grabe ang konsambahin nila si si Romualdez. Kaya ngayon, ang motto nila ay hindi pa uwiin si dating Congressman Saldico. No? Nakakalungkot na wala. Talagang pinagtatakpan nila. Sabi pa nga dito, hindi ibig sabihin ng pagkaroon ng budget ay may anomalya. Pero kung wala namang anomalya, bakit itinatago ang impormasyong ito? At bakit walang congressional hearing kung saan napupunta ang lahat ng pundong ito? Kaya may katanungan tungkol dito. Mas mabuting ang DPWH mismo ang sumagot sa congressional hearing. Tama dito si Hindi rin ang district representative ang proponent sa buong budget ng kanilang distrito. Ang total allocable ng district representative ay 401.3 billion habang ang karamihan ng budget ay nasa outside allocable ng iba pang mga proponents, kaya umabot sa 1 trillion ang 2025 budget. Nakapangalan dito ang mga kongresista, ngunit hindi nakalista kung sino ang mga proponent ng outside allocable, kung saan nakalagay ang mas malaking bahagi ng pundo. Kung may panahon, pwedeng isa-isahin ang mga proyekto, mga kontraktor at mga kanilang mga kaugnayan sa mga project proponent na nakalista sa mga files ni Yusek Cabral. Sabi niya pa dito, no selective justice. Igit natin ang tunay na transparency, accountability at paggamit ng pondo. Kaya dito, sa mga pinos niya, kasi siyempre hindi naman ito, kung talagang wala namang anomalya, di ba? Tama itong ipinos ni Congressman Libiste kung wala naman talagang tinatago, di ba? Na anomalya. Pero may mga nakita ko dito. Ito. Yung mga maiingay sa Congress, nandito, lalaki.
Andito si ito Marjorie Ann Teodoro, Marikina City District 1. Tapos Marikina City 2nd District Estila Kimbo, Pasig City Lone District Roman Romulo. Ito yung mga binanggit ni ni Diskaya na mga congressman. San Juan City Lone District Isabel Maria Zamora. Ito nandito rin Taguig City 2nd District Amparo Maria Zamora din. Bakit napunta ito? Saan ba ito congressman siya Bakit mayroon siya sa San Juan, mayroon sa Taguig? Ito San Juan. Taguig Patiro Space District Ricardo Cruz Jr. Hindi natin sinabing may mga ito Pero bakit ito si Zamora, mayroon sa Taguig. Saan ba talaga ito dito, dalawa ang pangalan niya, Taguig 2nd District, Amparo Maria Zamora. Tapos, San Juan City Lone District, Isabel Maria G. Zamora. Ano pala ito? Amparo Maria G. Zamora. Ano ito, magkapatid? Magkapatid yata ito. Isabel at saka Amparo. Sorry kala ko iisa. Ito naman, ito si Kid Piña, Makati City District, Romulo Kid Piña. Hindi ko pa inaano yung mga kung magkano. Parañaque City 2nd District, Gustavo Tambunting. Ito yung ito yung maingay Caloocan City 1st District, Oscar G. Malapitan. Caloocan City 2nd District, Marie Mitzi L. Kahayon. Ito yung ito yung sabi niya na ito yung nagsabi, yung tinalo ito ni Echeverry, ni Erice, na ito yung unang na talagang mayroong pinamimigay. Diba? Caloocan City 3rd Din Asistio, Valenzuela City 1st District, Rex Lon Gatchalian, Valenzuela, Eric Martinez 2nd District. Tingnan ko itong na ko dito na ako dito sa 2nd District. 744 million, 47 million, 600 million, 1 total 1.470 billion. 1,470 million. Tapos 658 million. Grabe, ang lalaki. Lalaki nito. Total new items. Yan, ang kanilang mga Congress Initiative. Ano ito? CI. DPWH Initiative DI District. Ano ito? Engineering. Total budget. Pero nandito yung yung, hindi ko sinasabing ito may mga ito. Ang lalaki ng kanilang mga nakuhang budget kaya grabe ang nila dito. Ito yung ito. Ito ang ako kasi hindi ko alam ang 6th District. Ito si Manila City 6th District, Bienvenido Abante. Tatlong niya dito. Ano ito? South Manila, puro South Manila 4.
North Manila. Aha. Manila 6 District, Bienvenido Abante. Manila City 6 District, Bienvenido Abante. Manila City 6 District, Bienvenido Abante. 4. Tatlo. Tatlo sa kanya. South Dio, tatlo. Dalawa lang pala. Tapos si William Erwin Ting. Ito pala. Pangatlo pala kay Erwin Ting. Tingnan nyo yung ano. Tingnan nyo yung kung magkano ang budget nito. NIP restored 30 million shilling. Mm-hmm. 740 million. 527.077 million. 1.265 billion. Grabe, lalaki 2025 allocable. Kaya sa suma total 1.265.54. Diba? Ito naman yung allocable. Tapos outside allocable, dami talaga Talaga naman ito Grabe, initiative. Total new items 1.584 billion. 1.584,404. Laki Ay. Tapos ang masaklap doon ay Carlo, ayan. Ano ito? Carlos Minami, Carlos Mina Midinilla. Ayan. Good morning. Sino itong Carlos? Parang kilala ko ito. Mina Midinilla. Ayan. Magandang umaga sa'yo. Nakakalula ang mga ano dito. Puro billion. Di ko sinabi Pero kayo ang magano, kayo ang tingnan nyo yung mga ano nyo. Halimbawa ito. Tingnan nyo yung mga ginawang budget. Ako dito sa Valenzuela. Ayan dito. Dito sa gilid ko. Valenzuela, ayan. Riprap yan, mataas na bakod. Pero hindi natapos. Diba? Hindi ko alam kung baka yun ang anomalya. Diba? Hindi natin masabi. Ngayon titingnan nyo yung mga ano nyo, yung mga congressman nyo, nandito, ang lalaki. Kung saan kayong mga lugar. Ito, La Union, Paulo Francisco Ortiga, Dante S. Garcia, Pangasinan, Arthur Siliste, Pangasinan, Christopher George Martin Divinesia. Meron po palang Divinesia na congressman, Pangasinan 2nd District, Marcos Coangco. Pangasinan 5th District, Ramon Guico Jr. Pangasinan 6th District, Marlene Primicias Agabas. Pangasinan 3rd District, Maria Rosel Arenas. Ang lalaking budget nito, Tingnan nyo yung mga lugar nyo kung maraming mga naging project dyan. Tapos, ano nyo ito, grabe. Puntahan nyo ang post ni Congressman Leandro Libeste. Makikita nyo doon yung lahat ng mga allocable. Tapos, kung saan kayong lugar, tingnan nyo yung mga naging project ng congressman simula 2023
hanggang 2025. Tingnan nyo yung mga tingnan nyo yung mga project nila. Tapos kayo nang kayo na ang humusga kung tama ba. Kasi ito ako lagi akong dumadaan diyan sa 6 district ng Manila, 6 district ng Manila kung saan iyan yung pinamumunuan ni Congressman Bini Abante. Wala pong mga bagong sinimento diyan, kung hindi ang bago diyan na ginagawa yung Skyway yung NCR at saka anong tawag nito? Yung NLEX connector. Diyan yan nagdudugtong mismo sa lugar ni Benvenido Abante. Hindi ko alam kung budget ba ng DPWH yan na ni-request ni Abante or ang niya, yun sa mga kalsada lang. Yun sa mga kalsada, puro bagong espalto. Walang bagong sinimento diyan. Ang pagkakaalam ko may mga sinimento diyan na kalsada siguro mga mahigsi. Walang pero yung mga espalto lang ang mga project diyan ng DPWH. Puro lang espalto. Walang bagong sinimento. Kaya yun ang yun ang tingnan nyo sa mga bawat district congressman, tingnan nyo. Kasi dito ito kay Eric Martinez to merong hindi natapos. Pero pinatapos ni Senador Win. Ngayon, mayroon pa palang nakaligtaan na hindi natapos kasi natakpan ng mga squatter doon sa kabilang dulo. Natakpan ng mga squatter. Kaya mayroong si Eric Martinez na hindi ko alam kung na-declare niya ng tapos na or hindi natapos. Kasi may mga basketball court na katulad nun sa Di Castro, Paso de Blas na naging tatlong taon bago natapos yung isang basketball court. Kasi yun ang mga naging project talaga ni Eric Martinez, yung mga basketball court. Kaya nga tinalo siya nung naging kalaban niya na ibang project naman yung ginawa. Pangkalahatan naman, lalong-lalo na sa hindi siya nakatutok sa puro basketball court. Kaya ayun, kung gusto nyong makita, puntahan nyo yung post ni Congressman Leandro Libiste. Kung halimbawa sa Batangas kayo or sa Pasay, sa Manila, sa Davao, sa Cebu, Pangasinan, lahat nandito. Lahat ng mga congressman nandito, makikita nyo. Kayo na ang tumingin. Tapos, i-account nyo yung mga naging project ng congressman nyo. Titingnan nyo kung nagtali ba doon sa mga binigay ng gobyerno. Pag hindi natali, alam nyo na. Hanapin nyo sa kanya. Bakit ang laki-laki palang nakuha mong budget, saan mo dinala? Yan, ganun lang mga Hindi, siguro hindi naman masama kung magtanong kayo, di ba? Wag lang yung tanong na sarcastic. Baka naman yung tanong nyo sarcastic agad, napaghahalata tuloy kayo. Nakalaban kayo sa politika, di ba? Wala namang masama kung sabihin, congressman, ang laki pala ng naging budget ng distrito natin. Bukod dito sa ginawa nyo, saan pa bang iba? Baka naman po pwedeng para may pagmalaki natin na tayo ay hindi pinabayaan ng nasyonal. Diba mga ganyan na hindi naman masyadong sarcastic na tanong yun. Kahit hinahanapan mo, hindi sarcastic na hanap yun, di ba? Hindi sarcastic na tanong. Diba? Hindi halata na kalaban kayo sa politika. Di ba? Ganun lang mga basta tingnan nyo
yung kung nakita nyo yung congressman nyo nandyan, oh, di tanungin nyo yung congressman nyo, bakit nakakuha pala kayo ng malaking allocable? O saan nyo nagamit? Baka pwede namang ma-account nyo kami. Diba? Hanapin nyo. Pag wala silang mapaliwanag, alam nyo na. Oh, pagdating sa susunod na eleksyon, pag binigyan kayo, ay, tanggapin nyo, huwag nyo iboto. Kasi babawiin uli yun. Mas malala pa. Diba? Kaya, tandaan nyo ang mga, kayo mismo ang maging mapanuri. Kasi lugar nyo yan eh. Alam nyo ang kalakaran. Diba? Maging mapanuri kayo. Ganun lang. Ang ating discussion ngayon. Ayan, yung kaganapan doon. Pasensya na kayo, naputol. May dumating na bisita eh. Maraming pinapirmahan eh. Marami pang mga tanong. Pero okay lang. At least, nakasolve tayo ng isang problema. Diba? Yun lang ang ating konting ngayon. Maya-maya, mayroon na naman impeachment trial. Ayan, panoorin natin. Bukas mag-update ulit tayo kung may pagkakataon. Kaya maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Alright, sa mga nagtamsak, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa walang sawa na suporta. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Mami Mercy Kalunod, ayan, mega love shoutout po. Ingat po kayo lagi. Alright, magpapaalam na po ako at mayroon pa akong meeting. Alright, paalam.